mga pudibit, today kakain po tayo ng sarsyadong tilapia at meron tayo sabaw na bulang lang. Ayan mga pudibit, bago po tayo kumain, pray na po tayo. Amen. Ayan mga pudibit, malinis na kami namin mga tangking Kapampangan. Mahanta na po. Opo, Happy New Year po. Happy New Year! Sabaw muna tayo. Igo muna tayo sabaw. Sarap! Ang bulang Shout lang. out Minmin! Ang- Sarah Ramin! Nandiyan sa Yeah. harap natin si Sarah Ramin. Yes. Patay ng kanin. Ang cute nung anong cheers kayo. Three years old pa lang yan. Oh. Sabaw. Sarsa. Wala tayong kutsara. Oo nga eh, no? Tilapia. Sige. Yan, kumusta yung mga Pasko-Pasko nyo? Yes. Masaya po ba? Nakarami po ba kayo ng aguinaldo at saka regalo? Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Mahanta na po! Manyaman. Pampalako umay. Sa mga karne-karne, no? Mm-mm. Anak ni Cook like crazy yan. Nanonood siya. Ay, kanyaman. Ang laki ng fish. Ang ng tilapia. Sarap. Tapos madami sibuyas. No? Ba't yan sa pa? Tinik.
Natusok ako. Taba ng talang, ay taba ng ano, tilapia. Malaki. Naman. Wala. Naman. Buntok. May sanigop. Tinukiyakan. Pati utak. May lips to lips siya. Happy New Year, mga kapudibis! Yes. Sarap. Nakakamiss din kasi yung stock pagkatapos ng Pasko, di ba? Puro karne yung mga kinakain natin. So, gulay at isda naman tayo niyan. Lalong karne, lalong New Year. Ate Minmin, shout out! Ayan, shout out natin siya. Ayan mga foodies, ang sarap ng pagkain, no? At syempre, thank you so much po sa walang sawang pagsuporta niyo po sa amin ni Bibi ng isang taon na nakalipas. Syempre, 2026, sana supportan niyo pa po kami lalo ni BBM. At huwag po kayong magsasawa. And syempre, love po namin kayo ni Bibi. Ano ba? Love natin Love, sila, love, no? love. God bless po sa inyong lahat. And syempre po, inom po kayo palaging tubig. Uso po yung ubo at sipon lagnat na yung trangkaso dahil sa panahon. Mainit tapos uulan. Opo. At syempre, ingat din po kayo sa New Year. Mga paputok po. Yung mga bata. Kung di po kailangan magpaputok, huwag na po kayo magpapaputok para safe po tayo. Ibang paputok na lang na ba? Sa loob dapat, wag sa labas. Kaya mga kapudibis, agi sa aming pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po sa inyong lahat. Bye-bye And shout out po. po sa inyong lahat. We love you all. Mwah. Happy New Year!